What's up, mga kakosa? Hindi naman yung intro natin eh. Pala yun. Parang iba yun ha. Sino ba yun? What's up? Sarap buhay tayo dyan, mga kosa. Mga walk life vlog. So, meron akong question para kay mayores natin. Pang-apat na question. Ay, tama ba? Pangalawang question sa akin. ko sa'yo. Okay lang ba Okay lang bang umiyak? Okay lang ba umiyak bilang lalaki? Okay lang bang umiyak bilang lalaki? Kasi may may parang kataga na boys don't cry. Pero feeling ko may katotohanan yun. Men do. Kasi sa totoo lang, pag mabigat na hindi mo alam yung gagawin, para ang dami ng burden, nandun ka na sa stress or depression state na hindi mo na alam yung kaya mong gawin. Hindi mo na matrust yung sarili mo kung kaya mo pa mag-effort or kaya mong gawa ng paraan. Isa na magagawa mo para mag-lesson or gumaan umiyak talaga. So, yung mga tunay na lalaki talaga, pwede, hindi ko alam kung 100% pero, para sa akin, ang mga tunay na lalaki, umiiyak din. May mga bagay na iyakan. Kunyari, pag naabot mo yung success, na gusto mong nakakaiyak yun. Happiness mo sa kids. Years of joy. Nakakaiyak yun, mga ganun. Tapos, yung sobrang nasa state of depression ka, or state of sobrang down, sobrang hindi mo maintindihan yung sarili mo, unease ka sa feeling, kunyari, kunyari yung mga taong nasa hospital na sa medical condition na hindi na nila kaya, umiyak din sila So, feeling ko, pwede at okay lang umiyak bilang lalaki. At yun yung para sa akin. Hindi siya yung kahihiyan. Na tulad ng mga sinasabi na, kasi ini-install simula ng mga bata pa na, umiyak, bakla. Di ba? Na, sa totoo lang, pag umiyak ka, kaya lalong mga lalaki ngayon, no? Pag sinabing umiyak, bakla. Yun yung bullying malambot sa kanila. yan. Kaya pag kinikim-kim na lang nila. Kaya, parang maling state yun Kasi, bilang tao, can-relate ka na pwede kang umiyak. So, from baby ka, umiiyak pag gusto mo mag-send ng message Gutom ka, masakit yan mo, natay ka, umihi. Yun yung parang unang communication mo So, yung crying So, tingin ko, hindi yun nawawala na part of communication sa bilang tao, ang crying. So, yung crying is part of communication. Praying or lahat ng tao dapat umiyak. Hindi man dapat umiyak. Basta, pag kailangan yung umiyak. Iyak. Yun naman, para sa akin. Hanggang doon lang yung sagot ko at mukhang na-explain ko naman siguro. Kung may katanungan pa kayo. So, yun na. Okay na tayo doon. Okay na ako doon. Okay. Gawa lang ng gawa para may bababalikan. Awkward yung pagsabi ko. Oo, lagi.